guys! Ah, hey guys! Kumusta kayong lahat dyan? Welcome back to my YouTube channel guys. Ngayon, dito sa Canada guys, may snowstorm dito ngayon. Oh Kaya, no! Nahihingal ako ngayon maglakad guys. Napakataas ng snow dito ngayon. 30 centimeters, yes. 30 centimeters ngayon guys. Yung taas dito sa Canada. Yung snow dito ngayon guys. Kaya umuulan ng maraming snow. Yan, tingnan nyo guys. Oh my gosh. Yan. Ganyan kataas ngayon yung snow dito. Yan. Yan guys. Yan. Ganito yan dito sa Canada guys. Pag snowstorm. Kaya napakahirap maglakad ngayon. Oh my gosh. Yan guys. So, kamusta kayong lahat dyan ngayon guys? Ako dito, sobrang hirap. Nahirapan ako maglakad. ang taas ng snow. Guys, good evening. Ay, grabe. Snowstorm dito ngayon sa Montreal. Grabe ang taas ng snow ngayon. Tingnan nyo guys. Yan, mga tuhod yung snow ngayon. Grabe, 30 centimeters yung taas ng snow ngayon dito guys. Yan. Yan guys. Inaano na lang ng sasakyan. Yan guys. Ginaganyan na lang. Grabe. Grabe ngayon dito sa Canada. Kasi guys, ganyan kataas yung snow. Yan, sobrang dami. Tingnan nyo. Umakyat na dun sa bahay nila. Yan. Ang hirap maglakad dito ngayon. Ayan guys. Yan. Ganyan kataas yung snow. Yan, hanggang tuhod. Yan guys. Yan, hindi na makikita yung daan. Puro na lang snow. Oh my gosh. Yan, ganyan guys. Yan. Ganyan kahaba. Kataas yung snow ngayon. Dito, Bagyo yung Canada. Bagyo ng snow dito guys. Yan. Ngayon, dahil snow ngayon, hindi siya gaanong malamig kasi umuulan siya ng snow. Pero pag mainit siya, yung sobrang init yung may araw, yan guys, sobrang lamig naman. Kaya gusto ko yung ganito kasi hindi siya malamig. Yan, tama lang. Yan guys. Yan guys. Inaano na lang ng sasakyan. Yan. Ang hirap-hirap lakarin. Ang hirap-hirap. Ito guys. Yan guys. Sobra. Oh my gosh. Oh no. Yan. Ganyan kataas yung snow dito ngayon guys. Naglalakad ako pa uwi.
ganyan yung yan. Natanggal yung snow ng sasakyan. Ganyan guys. Pag hindi mo to, sobrang taas na dito guys. Tingnan nyo siya. Yan, kakapal yung snow ngayon dito guys. Grabe. Sobra guys, sobra. Yan. Parang gusto kong kumain ng halo-halo. Kasi madilim dito ngayon. Yan guys. Oh my gosh. Naglalakad ako ngayon pauwi ng bahay. Yan. Sobrang hirap magbiyahe ngayon pag ganitong snow. Yan guys. Yan. Tingnan nyo. Ginaganyan na lang. Yan. Ganyan ngayon kataas yung snow dito. Guys. Hirap magbiyahe ngayon. Sobrang taas ng snow. Ganito yan guys pag snowstorm dito sa Canada. Napakahirap maglakad pag ganitong minsan wala nang masasakyan kasi hirap magbiyahe yung mga bus guys. Tawid tayo guys. Tingnan nyo guys. Oh my gosh, ang lalim. Tingnan nyo guys. Hanggang dito yan. Oh my gosh. Hanggang yan guys. Sobrang lalim. Oh my gosh. Ito. Yan guys. Taas ng snow dito guys. Ang taas ng snow guys. Ganyan kataas ang snow. Natabunan na yung mga sasakyan dito. Ang hirap maglakad dito kasi mamaya ang lalim nito guys. Malalim itong snow, malalim yan hanggang balikat na yan guys. Ito ako ngayon maglalakad dito ako ngayon nag-isa naglalakad sa isang maputing snow. Yan guys. Yan. Yung mga oh my gosh. Guys. Hindi na makikita yung sasakyan. Oh. Guys. Yan guys. Sobrang lalim yun. Ayokong dumaan dito guys kasi delikado kasi yung sasakyan hindi na makikita
yung daan hindi na siya makikita kasi bagyo dito ngayon, snowstorm dito sa Canada. Oh my gosh, sana meron din ito sa Pinas para libre yung ice, yung snow. Guys, para libre yung snow guys. Ay, oh my gosh guys, sobrang guys, yan, tingnan nyo guys, yan. Ay oh my gosh, ang hirap oh no, ang hirap yan. Yan, puro puti na lang makikita dito, wala nang daan. Yan guys, guys, sobra guys. Yan, lahat na lang ito.